Sa ilalim ng temang Beyond the Game, Empowering Champions, Shaping Character, pormal na binuksan ang 2025 Dagupan City Athletic Association Meet noong Enero 16 sa Luzon. Ang makulay na seremonya ay sinalubong ng sigawan at masiglang suporta mula sa mga kalahok at manonood na nagbigay ng enerhiya sa pagsisimula ng prestihiyosong event. Unang nagpakitang gilas ang mga kalahok sa Mr. and Miss Dagupan City Association 2025 pageant kung saan itinanghal ang pinaka-aabangang kinatawan ng palakasan. Kasunod nito, nagpasiklab ng talento ang mga kabataang mananayaw sa hip-hop dance competition na siyang naging highlight sa unang araw ng aktibidad. Sa mga susunod na araw, inaasahang magtatagisan ng galing ang mga estudyanteng atleta sa iba't ibang sports tulad ng basketball, swimming, table tennis, board games, aerogymnastics at athletics. Bukod sa pagpapamalas ng galing, binibigyang diin ng DCAA ang kahalagahan ng sportsmanship. Ang mga magwawagi sa DCAA meet ay magiging kinatawan ng Dagupan City sa nalalapit na Region 1 Athletic Association meet na gaganapin sa Ilocos Norte sa huling linggo ng Mayo. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.